We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in North Central Luzon, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Pilipino. Balitang Amianan. Pasantos siyang araw na bagamalam kapuso. Narito na ang Balitang Amianan, hatid namin ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ako po si CJ Torida. Kami ang tropa ng katotohanan na maghahatid ng mga balitang walang kinikilingan at walang pinoprotektahan. Ako si John Punson. Live mula rito sa GMA Complex sa Dagupan City, ako naman po si Jasmine Gabriel Galban. Dumating na sa Region 1 Medical Center sa Dagupan City ang 2,000 bakuna kontra COVID-19. Unang binakunahan ang mga medical frontliner. Yan ang tinutukan live ni King Guevara. King? CJ, dumating na nga at nagsimula na ang pagbabakuna ng COVID-19 vaccine sa mga medical frontliner sa Region 1 Medical Center dito sa lungsod ng Dagupan kanina umaga. Pasado alas 11 ng umaga, dumating ang mga bakuna kontra COVID-19 sa Region 1 Medical Center sa Dagupan City. 2,000 vials ng Sinovac vaccine ang sakay ng isang ambulansya na galing sa DOH-CHD Regional Office 1 sa La Union. Ito po ay umpisa pa lang, tuloy-tuloy na po ito. At pagkatapos ng mga frontliners, susunod natin yung sa phase 2, yung sa community, tutulong na tayo. Unang binakunahan ng mga nurse at doctor sa COVID-19 facility sa lungsod. Dumaan sila sa vaccination plan na may 5 stage. Ayon sa pamunuan ng R1MC, halos lahat naman ng kanilang empleyado ay pumayag na mabakunahan. Almost 90% ang may gusto because these health workers know the advantages of vaccine. Yung remaining 10% in the next few days, mag-a-agree na rin yung mga ito. Inaasahan pa ang pagdating na iba pang bakuna kontra COVID-19 sa mga susunod na araw. CJ, ayon sa pamunuan ng R1MC, posibleng 50% pa lamang ng kanilang mga medical frontliner ang mababakunahan ng COVID-19 vaccine dahil ito sa limitadong supply ng bakuna na dumating kaninang umaga. Pero siniguro naman nila na bago maubos ang bakuna o yung mga first batch ng vaccine ay darating na rin yung second batch para tuloy-tuloy yung kanilang isasagawang pagbabakuna. Araw-araw rin ang gagawin nilang schedule ng pagbabakuna sa ospital. May dagdag ko lang, CJ, na magbibigay din umano ng vaccination form ang Region 1 Medical Center sa mga mababakunahan ng COVID-19 na vaccine upang ito ay tuloy-tuloy yung kanilang magiging monitoring sa kanilang kalagayan. Maaari rin umano nila itong magamit kung sila ay lalabas ng bansa o ng probinsya. CJ. King, para sa kaalaman ng ating mga kapuso, kapag ba ang isang individual ay nabakunahan na, pwede na siyang hindi magsuot ng face mask, face shield, hindi na siya tatama ng sakit, ganun ba yun, King? CJ, ayon sa mga medical health worker, ayon sa kanila ay hindi pa raw ito basihan para hindi na magsuot ng face mask o face shield at kailangan sumunod pa rin daw sa mga ipinapatupad na safety protocol, so yung ipinag-uutos ng pamahalaan. At hindi rin umano ibig sabihin na kapag nabakunahan ka na ng COVID-19 vaccine ay meron ka ng immunity sa naturang virus. CJ. Maraming salamat, King Guevara. Percent sa mga medical frontliner na nasa priority list sa Region 1 takot umanong magpabakuna. Sundan sa report.
Mahigit 7,000 medical frontliners sa 8 COVID-19 referral hospitals sa Region 1 ang mababakunahan. Kabilang sila sa 41% mula sa kabuuang bilang ng mga medical frontliner na gustong magpabakuna. Ibig sabihin, 59% ang ayaw magpabakuna. So ito po ay hindi pa naman po final. No? We are still trying to convince more people to get themselves vaccinated po. Tiniyak ng Center for Health Development Region 1 na mababakunahan din ng mga medical frontliner sa iba pang ospital sa riyon pagdating ng karagdagang supply. Alas 7:30 kagabi nang dumating ang 7,800 doses ng Sinovac vaccines na para sa Cordillera. Agad itong inilipat sa cold storage. Kaninang umaga, dinala ang mga bakuna sa iba't ibang referral hospital sa riyon, kabilang ang Baguio General Hospital. Pinangunahan ng mga matataas na opisyal ng Baguio General Hospital ang pagbabakuna kaninang umaga. Pagpapakita raw ito ng kumpiyansa sa publiko na takot mabakunahan. So sabi ko nga, if we do not do this, then how can we instill confidence in the community for this vaccination? Ang ibinaba ko sa atin, good for 2 doses na. Later na lang ibababa ang 2nd dose, so lahat ng binaba sa amin kahapon na 7,000 plus is for the entire Cordillera na po, lahat ng hospital and infirmaries. Ininspeksyon ng lokal na pamahalaan ng cold storage facility na gagamitin para sa mga bakuna kontra COVID-19 sa Pampanga. Galing sa Department of Health ang pondo sa pagpapatayo ng pasilidad, samantalang ang mga freezer ay binili ng provincial government. Hinihintay pa ng lokal na pamahalaan ang pagdating ng mga bakuna. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan. Mapilit pa rin daw ang ilang taga-Mangaldan, Pangasinan na kumuha ng travel pass kahit hindi na nag-i-issue ang lokal na pamahalaan. Alamin kung bakit sa report. Maagang nagtungo sa munisipyo ng Mangaldan si Aling Virginia para kumuha ng travel documents. Pupunta siya sa Bataan ngayong araw. Pero simula kaninang umaga, hindi na nag-i-issue ng travel documents ang lokal na pamahalaan bilang pagtalima sa ibinabang bagong panuntunan ng National IATF. Para sigurado kami makakapasok. Kasi kung required nga nila yon, kailangan talaga kumuha kami. Kasi yun na kailangan nila eh. Kasi minsan mahigpit talaga sa bagak. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, sadyang meron pa rin mga residente na mapilit kumuha ng travel pass para iwas aberya sa kanilang pagbiyahe. Ipinaliliwanag na lang ng MDRRMO kung anong dapat gawin para hindi magka-problema sa kanilang pagbiyahe. Sabi namin, kung saan yung destination ninyo, mag-online na lang po kayo, QR system na lang po, QR code system na lang po ang banyo. Tuturuan naman kayo kung anong gagawin. Sabi namin sa kanilang Samantala, sa isang social media post ng Pangasinan Provincial Government, inihayag ang travel requirements sa iba't ibang bayan. As of 9 a.m., 29 na lugar ang hindi na nagre-require ng travel pass at medical certificate, QR code at valid ID naman ang nire-require ng Nagupan City. 3 bayan ang nagre-require ng RT-PCR test with symptoms, habang 4 na bayan ang nagre-require ng RT-PCR test, kabilang ang Asinggan. Isang hirap naman po na mag-lapse tayo dyan. Yung sa high risk area naman nirequire ko na kailangan ng mag-present muna ng swab test. 7 days na yung swab test result nila, pwede na po yun. Nanatili namang wala pang update o abiso sa natitirang 10 lugar sa probinsya. Kasama si Daryl Piralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan. Ginang sa Binalonan, Pangasinan, kritikal matapos barilin sa ulo ng kanyang kalaguyo. Sundan sa report. Nasawi ang CVO na si Agapito Negranza, 74 na taong gulang, habang kritikal naman si Grace Valdez, 46 na taong gulang. Magkapitbahay ang dalawa sa Barangay San Pablo, Binalonan, Pangasinan. Ayon sa pulisya, unang binaril ni Negranza si Valdez sa ulo at pagkatapos nito, nagbaril din siya sa ulo. Hindi lisensyado ang baril na ginamit ng sospek. Na-recover po ang caliber 38 revolver na walang serial number po. At may mga bala pa po na nasa salido. Parehong may pamilya ang dalawa pero lumalabas sa investigasyon ng pulisya. Both victim and suspect ay mayroong parang illicit affair po. Tinungo ng GMA Regional TV Balitang Amianan ang burol ni Negranza pero hindi na nagpaunlak ng panayam ang kanyang mga kaanak. Tinungo rin namin ang bahay ni Valdez para kuhanan ng pahayag ang mga kaanak pero wala kaming naabutan doon. Nananatili namang bukas ang aming programa para sa kanilang pahayag. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amianan.
Masikip na relocation site at mataas na singil sa renta, inalmahan ng ilang ambulant vendor sa Calasiao, Pangasinan. May ulat si Russell Simorio. Bukod sa mga motorista na nawala ng parking area dahil sa road clearing operation, pinaka-apektado rin ang mga ambulant vendor na nakapwesto sa gilid ng kalsada. Pinalis na ang mga ambulant vendor na dating nakapwesto sa tabi ng barangay hall sa barangay Doyong, Calasiao, Pangasinan. Inilipat sila sa isang temporary relocation site. Pero daing na mga ambulant vendor, masigip ang lugar at nabawasan ang kanilang kita dahil sa taas sumano ng renta. Nabawasan talaga dito ay 50 kasi araw-araw, doon na 10 lang. Tinitisang namin kasi hindi na kami papalipatin dito. Steady na kami dito, sir. Dagdag gastos din para kay Aling Cora ang bayarin niya sa temporary relocation site. Nabawasan daw ang ipon niya para sa kanyang siyam na anak. Tatakbo sa 1.5 kung 50 ang per araw. Kung isang buwan, magiging 1.5 po. Paliwanag ng pamunuan ng barangay, private property ang lugar, kaya kailangan magbayad ng renta. Pero gumagawa na raw ng paraan ang barangay para sa planong permanenteng talipapa. Kasi ngayon walang lupa kasi ang barangay. Ngayon nag-aanap pa kami ng malipatan nila na pwedeng bakanting lotit. Kasama si Ron Alistair Tanyado, Russell Simorio, Balitang Amianan. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Amianan. Ito ang GMA Regional TV, Balitang Amianan. 11 katao ang nasagip ng NBI sa isinagawang rescue operation sa isang fishing company sa Sual, Pangasinan. May report si Claire Lacanilaw. 11 katao kabilang ang isang menor de edad ang nasagip sa operasyon ng National Bureau of Investigation sa isang fishing company sa Barangay Bakiwan, Sual, Pangasinan. Nahuli naman ang 3 Chinese national dahil sa kawalan ng working visa. Ayon sa NBI, lumabag sa human trafficking at anti-labor law ang may-ari ng kumpanya. Some of them are being employed here underpaid. Some are forced to stay here because of debt bondage, which is a violation of our human trafficking law. Matagal na kasi tumatawag ng mama ko, napauwi na ako. Matagal na kasi uuwi sana ako, kaso wala pa kaming pamasahe pa pupunta doon. Uuwi na lang, wala na rin okay sa magtsaga eh. Wala rin, pamilya ko din sa nagugutom, baon na rin kami sa utang eh. Mas magandang uwi na lang kasama ko pa pamilya ko. Iginiit ng supervisor na kumpleto ang dokumento ng kanilang kumpanya. Patuloy rin daw na inaayos ang pasahod ng kanilang mga tauhan. Ang kwad sa munisipyo noong 2020, hindi namin nakuha yung kumpanya. Pero ngayon sinasabay na lang ginukuha namin yun dahil bayad na lahat. Doon sa mga trabahador, huwag silang magpapaabuso dito sa mga foreigners na to. Maliban sa pagbabayad ng mababang sahod, inaalila pa sila. Samantala, itinanggi ng mga nahuling Chinese national na may empleyado silang menor de edad. Iginiit din na mayroon silang dokumento. Sasampahan ng kaukulang kaso ang may-ari ng kumpanya, kabilang ang 3 Chinese nationals. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amianan. Sanitary landfill ng Urdaneta City, Pangasinan ipinasara ng DNR dahil sa iba't ibang paglabag. Alamin sa report. Tuluyan nang ipinasara ng Department of Environment and Natural Resources ang sanitary landfill sa lungsod ng Urdaneta dahil umano ito sa nakitang iba't ibang paglabag ayon sa DNR. Dahil may violations ang operation ng landfill sa 3 batas. So yung Philippine Clean Water Act, Ecological Solid Waste Management Act at yung ating Philippine Environmental Impact Statement System. Simula ngayong araw, bawal nang magtapon ng basura sa landfill. Paliwanag ng DNR na bigyan ng pagkakataon ang pamunuan ng sanitary landfill na ayusin ang mga paglabag bago pang pagpapasara nito ngayong araw. Magmula pa noong 2019 ay na mo-monitor natin yung patuloy na violation, continuing violations. Hanggat sa hindi pa rin naipapatupad ng
Urdaneta LGU yung ating mga ina-advise na measures. Hindi na nagpaunlak pa ng panayam ang pamunuan ng sanitary landfill. Sinusubukan pa rin ng GMA Regional TV Balitang Amianan na makuhanan ng pahayag ang pamahalang panungsod ng Urdaneta kaugnay rito. Taong 2011 na mag-umpisang mag-operate ang sanitary landfill dito sa lungsod ng Urdaneta. Pagkatapos ng ilang taon, hindi lamang mga basura dito sa probinsya ng Pangasinan ang pinayagan na itapon dito sa lugar. Pinayagan na rin na itapon dito ang mga basura mula sa Baguio City. Umaasa ang DNR na sa pamamagitan nga ng pagsasara ng sanitary landfill ay maayos rin ang mga nasita na mga violation nito. Maaari namang maghanap ang Urdaneta ng ibang available sanitary landfill na tumatanggap ng basura from other LGUs. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amianan. Binawi na ng lokal na pamahalaan ang liquor ban sa Dagupan City. Pero may kondisyon, bawal pa rin ang uminom sa mga pampublikong lugar. Sundan sa report ni King Guevara. Disyembre nung nakarang taon, nang itigil ni Mang Lloyd ang pagbebenta ng alak sa kanyang tindahan sa Dagupan City. Bunso dito ng implementasyon ng liquor ban sa lungsod dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19. Pero sa inilabas na bagong order ng lokal na pamahalaan, partially lifted ng liquor ban sa Dagupan City. Ibig sabihin, maaaring na muling magbenta at bumili ng alak, pero bawal pa rin uminom nito sa mga pampublikong lugar. At least sisimula na naman yung makabinta-binta ng kaunti, no? Madagdagan yung kita. Samantala, mas niluwagan na rin ang mga requirements sa mga bibisita sa lungsod. Hindi na required ang medical clearance at RT-PCR test result sa pagpasok sa mga border checkpoint. Nung bumaba nung March 3, pinatupad namin kahapon yung yung QR code na lang ang hinahanap namin, saka yung identification nila. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan. COVID-19 cases sa buong mundo nasa mahigit 115.6 milyon na. Yan at iba pang COVID-19 updates sa Hilaga at Gitnang Luzon, ating alamin sa report. Umakyat na sa 115,618,888 COVID-19 cases sa buong mundo ayon sa Johns Hopkins University and Medicine Coronavirus Resource Center. Nasa 65,383,259 ang COVID-19 recoveries at 2,569,422 ang namatay. Sa tala ng Department of Health, 587,704 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, 40,074 ang aktibong kaso, 535,207 ang bilang na recoveries at 12,423 ang namatay. Matapos makapagtala ng higit 400 new COVID-19 cases, umakyat na sa 1,210 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon ng Cordillera, kabilang dito ang 130 na bagong kaso sa Baguio City. Umakyat sa 7,506 ang bilang na nagpositibo sa COVID-19 sa Ilocos Region, kabilang dito ang 8 katao na panibagong tinamaan ng COVID-19 sa Pangasinan. Samantala, matapos sa 5 araw na walang naitalang bagong kaso, nakapagtala muli ng isang bagong kaso ng COVID-19 case sa Dagupan City. May 58 na bagong kaso ng COVID-19 sa Cagayan Valley. Dahil dito, umakyat na sa 687 ang aktibong kaso sa rehiyon. Samantala, pinakamataas pa rin ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Isabela na pumalo na sa 5,443 matapos makapagtala ng 45 bagong kaso. Umakyat sa 27,155 ang COVID-19 recovery sa Central Luzon. 498 sa mga ito ay mula sa Pampanga. Samantala, may 2,171 cases sa Nueva Ecija, habang 1,922 naman sa Tarlac. Sa kabuuan, umakyat na sa 61,648 ang COVID-19 cases sa North Central Luzon. King Guevara, Balitang Amianan. Bako-bako at maputik na daan sa isang barangay sa Asinggan, Pangasinan, pahirap umano sa mga residente. Iamyanan mo, Claire Lacanilaw. Tuwing umuulan, asahan na raw ang maputik at baku-bakong daan sa sityo Sukok, Barangay Tuboy, Asinggan, Pangasinan. Bumabaha rin daw sa lugar. Hiling ng mga residente na maayos ang kanilang daan. Baha, madam, at mahihirapan po kami, plano na kung may itatakbo kaming emergency. Ayon sa barangay, nagpasa na ng resolusyon sa Kongreso para maayos ang daan. Ina-address po namin kami nila kapitan at saka mga kasama kong council kung ano yung mga concerns. Yan po, kwan, nasa
mga priority list. Ayon sa lokal na pamahalaan, sinimulan ng ayusin ang daan noong nakaraang taon pero naantala dahil sa pandemya. Nakalagay na po sa annual investment plan namin yan. At the same time, mayroon na rin pong record yan sa opisina ng DPWH at saka DA na kailangan pong gawin yang na SMR. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amianan. O sa mga kinauukulan, galaw-galaw rin pag may time, malapit na naman ang paghuhusga mga kapuso. Kung papatay-patay kayo, saan kayo pupulutin? Sa kangkungan? O mas akma siguro sa putikan tulad ng kalsadang umano'y napabayaan? Sa mga may reklamo at naaagrabyado, kapuso, iamyanan mo! Ito ang GMA Regional TV Balitang Amianan. Ito ang GMA Regional TV Balitang Amianan. 47 anyos na rider ng motorsiklo patay matapos maaksidente sa Malasiki, Pangasinan. Nagka-alerto Russell Simorio. Hindi na nagtagal sa ospital ang 47 anyos na ama matapos maaksidente sakay ng kanyang motorsiklo sa barangay Tumling, Malasiki, Pangasinan. Nawala ng preno ang sasakyan ng biktimang si Jimmy Mesena hanggang sa mahulog sa malalim na bahagi ng gilid ng kalsada. Nabagok ang ulo ng biktima na sanhi ng kanyang pagkamatay. Hindi siya agad nadala sa ospital kasi walang sasakyan, naghanap pa po kami. Pauwi na sana ang biktima nang mangyari ang aksidente. Aminado ang pamunuan ng barangay, natakaw disgrasya ang kalsada dahil wala itong railings. May cracks sa gitna, kaya hindi siya yung patag na ganun, medyo mababa dito na side. Kaya siguro yun ang iniwasan niya. Tinatay ang nasa 10 talampakan ng lalim nito kung saan bumagsak ang biktima. Sabi naman ng otoridad, mag-ingat sa pagmamaneho dito sa bahaging ito ng kalsada para makaiwas sa mga aksidente. Huwag mag-drive kung nakainom, magsuot sila ng protective helmet para ako. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, Russell Simorio, Balitang Amianan. DepEd nagpapatupad ng glass group system para maibalik ang interes ng mga estudyante sa pag-aaral. Narito ang report. Ngayong ipinatutupad ang distance learning, hirap daw si Aling Ronda na hatiin ang kanyang oras sa mga gawaing bahay at tila pagiging guro sa mga apo. Minsan nahirapan kasi kumisa hindi naintindihan yung mga binibigay na module. Sinong gusto mong magturo sa'yo, si teacher o si mama? Si teacher po. Bakit si teacher? Nagaling pong naturo. Pero si mama? Hindi po. Batid daw ng DepEd ang ganitong mga problema. Aminado rin ang tanggapan na hindi rin agad nasasagot ng mga guro ang bawat katanungan ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng group chat. Nagkakaroon talaga ng delay and we cannot also assure na yung 50 learners dun sa klase ay maa-attendan ng teacher natin sa loob ng isang araw na yan. Isang estratehiya na ang ipinatutupad ngayon ng DepEd. Ito ang class group system. Igugrupo nila yung kanilang mga estudyante at titingnan nila who among our students, our learners, need constant guidance. Meron naman tayong grupo ng mga mag-aaral sa isang klase na they can really work independently, kaya less supervision si teacher. Maraming pagsubok ang nararanasan ngayong new normal, kabilang narito ang bagong sistema ng edukasyon. Bagamat may ilan na nais ang face-to-face classes, mas marami pa rin umano sa mga magulang ang nais na lamang na mag-aral ang kanilang mga anak sa loob ng kanilang tahanan para na rin sa kanilang seguridad at kalusugan. Kasama si Henry Duminsil, Joanne Punsoy, Balitang Amianan. Alert Level 1 itinaas na sa Mount Pinatubo dahil sa halos 2,000 na naitalang pagyanig. Sundan sa report. Itinaas ang Alert Level 1 sa Mount Pinatubo sa Botolan, Zambales matapos makapagtala ng higit 1,700 pagyanig sa bulkan. Simula noong Enero 20, marami kaming naitatalang mga pagyanig at hanggang sa kasalukuyan, marami pa rin mga pagyanig sa palibot. Pero sa kabila nito,
hindi pa naman daw nangangailangan na magsagawa ng preemptive evacuation. Halos 30 taon nang naninirahan malapit sa Mount Pinatubo si Orlando at saksi raw siya sa pagputok nito noong 1991. Nung pumutok ang Mount Pinatubo, unang-unang nakita namin yung usok, parang yung makapal na usok. Nagulat kami, hindi namin alam yun na pala Pinatubo. Tumakbo po kami sa evacuation center. Agad daw silang lilikas sakaling tumaas pa ang alert level ng bulkan. Na-experience kami nung walang pagputok ng Pinatubo. So ngayon, pag ang mga pumutok, alam na po namin ang aming gagawin. Nag-prepare kami ng mga, yung sasakyan na pwedeng pang rescue sa mga tao. Yun ang munang gagawin namin. Tapos meron kaming dito, yung evacuation center. Patuloy naman ang monitoring ng FIVOC sa aktibidad ng bulkan. Trace De Leon, Balitang Amianan. Road project sa isang barangay sa Mangaldan, Pangasinan, hindi natapos dahil sa kakulangan ng pondo. Narito ang report. Nasa 150 meters ang ginawang kalsada sa isang sitio sa barangay Gagasangan, Mangaldan, Pangasinan. May lapad na 1.5 meters. Priority ito sa mga pinondohan ng barangay, lalo pat nagsisilbi itong pangunahing daanan ng mga residente palabas sa National Highway. Pero ang problema, hindi umabot sa dulo ng kalsada ang proyekto. Nasa halos 40 metro ang hindi napataasan at nasimento. Kaya naman ang mga residenteng apektado, iginiit na sila na magpapagawa ng kalsada. Pero hindi ito pinayagan ng barangay chairman. Dapat diretso sana. Katulad namin may bakal kami sa pa, baka mamay matgisod kami dyan. Nakakuminsan may tubig pa dyan. Ipinaliwanag ng barangay chairman na hindi nito pinahintulutan ang pagnanais ng mga residente na pondohan at ituloy ang proyekto sa sarili nilang pera dahil... Hindi ako pumayag dahil plano ko talagang last year, kasi naka-budget yan, iba-budget ko ulit sa year 2021. Kaya in-explain ko sa kanila. Isa ang lugar na ito sa karaniwang binabaha kapag panahon ng tag-ulan. Kaya naman kahit pandemic ay pinasemento at pinataasan ang kalsada. Ngayong 2021, itutuloy ang proyekto sa barangay. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan. Mga kapuso, bahagyang humina muli ang hanging amihan na nakakaapekto sa Northern Luzon. Posible naman na iiral ang easterlies sa malaking bahagi ng bansa, kaya asahan ang maayos na panahon sa darating na weekend. Sa kabila nito, makararanas ng pag-ulan ang ilang bahagi ng Ilocos Region, Cordillera, Palawan at Mindanao bukas ng hapon. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible rin ang ulan sa ilang bahagi ng Quezon Province, Mindoro at Visayas. 10 taong gulang na batang lalaki sa Vigan City, Ilocos Sur, gumagawa ng tradisyonal na paso. Atin siyang kilalanin sa report ni I.V. Hernando. Kapag sinabing tradisyonal, kadalasan hindi na pamilyar ang mga bagong henerasyon. Pero para sa 10 taong gulang na si JD ng Barangay Pagburnayan, Vigan City, sa murang edad, kabisado na niya ang proseso ng paggawa ng paso at vegan tiles. Kaya po namin tumulong kasi kaya kumuha naman sorosoro kaysa kaya ayaw mo. Animo'y biyasa na sa pagawaan si JD na nakikipagsabayan sa mga trabahador. Tumutulong ito sa pagbubuhat ng lupa hanggang sa pagkukulay ng mga nagawa ng paso. May ilata sa muro ito. Ino, kaya may makita dato. Buya-buya na kami ngayon. Padas-padasin namin. Batid daw ni Mang Damascus na bata pa si JD. Kaya nga, sinisiguro nitong hindi na isasakripisyo ang kanyang pag-aaral, kalusugan at may panahon din sa paglalaro. Abmodul na ko yung muna sa mga ito. Siguro talagang nasakan niya talaga yung entusiasm niya na matuto. Kasi alam naman natin na ngayon eh, kukunti na lang yung nakakaalam ng mga traditional industry natin. Siyempre, bata pa yan. Huwag ko natin ngayon na simbolo ng pag-asa si JD na nananatiling pinapahalagaan ang mga tradisyong unti-unting nalilimot ng panahon. Kasama si Norman Raka, I.V. Hernando, Balitang Amianan. Mga kapuso, patuloy na umantabay sa mga mahalagang balita bukas. Sama-sama tayong manood ng GMA Regional TV Weekend News sa GTV. Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayong bumisita sa aming official YouTube channel.
GMA Regional TV at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Ako si Joanne Punsoy. Maraming salamat sa pagsama sa amin, pati na ang mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Ako si Jasmine Gabriel Galban. Ako naman po si CJ Torida. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Amianan. Maninilbihan ng buong puso para sa Pilipino.